Ganda talaga dito. Woo! Ito yung isa sa pinaka magandang spot dito sana. Ang dami ng lubak ah. May road slip na rin oh. Ay oo, nangyari dyan. Lokban Petron, Lokban Town proper. Magbilaw lang malakas. Wow, ganda oh. Grabe. Maulan lang ng lubak mga kabarako. Walang dagat pero maalon. Grabe, sakit sa katawan. Malala talaga yung pauwi ng Bicol mga kabarako. Grabe talaga. Tagal na itong binutas ah. Butos na naman dito mga kabarako. Ay, ingat tayo dito sa mga ganito. Daming kalsada dito mga kabarako. Daming gagawin talaga. Yan, tingnan nyo naman yan oh. Lalim mo na. Ay! Ah! Wala nang madaanan. Ay, ingat kayo dyan oh. Oh. Grabe naman kalsada to. Ay, ito na yung mga ginagawa dito mga kabarako ah. Yung road slip. Grabe mga kabarako, kita nyo yan oh. Yan oh. Ah! Nandito pa rin tayo sa buwan. Grabe oh, sira-sira mga kalsada dito oh. Set tayo ng trip 00. Okay, we're good to go. Thank you Lord for today. Please guide us, be with us. In Jesus' name, amen. Morning. Oras natin 5:15 ng madaling araw. Okay, Manila East Road tayo. Morong Rizal. Ayan, Hebron. Mura na mga gas talaga dito sa Hebron. Good morning, welcome sa Team Barako Moto Vlog. Kasama natin sa back ride, syempre si Mrs. Barako. First ride natin ngayong taon, Valentine's ride. Hindi na tayo nag night ride sa gabi. Nakakadala. Maraming salamat. Chill ride lang tayo mga kabarako. Gumamit tayo ng Google Maps. Dito na tayo sa May Bangkal, Morong Rizal. Google Maps ginagamit natin ever since. Manila East Road going to the right. Yan, dire-diretso, mga dadaan sa mga sentro, Paras and Tanay. Balikan lang tayo ulit, balikan lang. Same lang sa mga usual ride natin, balikan lang. Siguro sa summer na tayo makakapag-ride ng maayos-ayos. Maraming nasa ride ngayong umaga. Pagka dito kayo napadaan sa Rizal, dito na kayo magpagas. Maraming mga murang gas station dito. Oh, grabe, 53 something lang oh. Ingat pala tayo dito ah. Pililya Sagpat Diversion Road. Yan, ginagawa mga kalsada dito. Yan oh. Alright, ongoing na rin pala mga widening dito sa bandang Pililya Rizal. Kaya mag-ingat lang tayo sa mga poste ng kuryente. Alright, Hala Rizal diretso, kakaliwa tayo. Ang marker natin itong yun, patron ng mga Lasenggo, no? Kaya tayo mag-Google Maps para makita natin yung mga kurbada natin, anong klaseng kalsada yung dadaanan natin. Makita nyo naman sa Google Maps natin na paliko-liko tayo dito. May kadiliman nga talaga dito. Kaya payo natin, dapat talaga merong driving lights. Ito nga pala mga kabarako, ang tinatawag natin na chevron markings. Yung mga reflectorized na yan, early warning devices. Nagsisignal kung saan tayo liliko. Yan, malaking tulong yan sa mga ganitong mga blind na kurbada. So, malayo pa lang nakapansin nyo, nagre-reflect na siya. Kasi pagka wala talaga, di mo makita oh. Siyempre dahan-dahan lang tayo dito, slowly but surely. Yan, may nagmamadali sa likod natin. Huwag ganyan. Dami na talagang dumadaan dito. Daming rider mga kabarako. Para mga kabutin. Yan nga pala paalala, dahil malapit ang eleksyon, siyempre nagkalat na yung mga checkpoint. Huwag gabiyahin ang walang lisensya, walang rehistro mga kabarako. Kailangan up to date ang ating mga lisensya at mga rehistro. Wag ganun. Naku, medyo mahabang kinakain na space niyan, kaya ingat tayo sa singit-singit sa bandang kanan. First stop over natin dito sa kahabaan ng Mabitak, Laguna. Ganda talaga dito. Uy, ganda ng sikat ng madaling araw mga kabarako. Good morning, good morning. Yeah. Yo, yung mga umuusok-usok na ganyan oh. So, good morning, Mabitak, Laguna. Yeah.
Let's go, let's go. Going to the right, Mabitak Town proper. Ito, going to Santa Maria, Laguna. May ginagawang Jollibee na rin pala dito mga kabarako sa Fami, Laguna, no? Bandang kanan bago dumating dito sa may iMall Fami. Grabing ganda talaga dito pagka ganito. Lalo pagka bago maganihan, ang ganda ng mga tanawin dito mga kabarako. Ganyan, no? Pick up tayo ng konting pace. Uy, yan mga alanganin na hali ko mga kabarako. Lalo pagkakurbada. 6:39 AM, Siniloan, Laguna na tayo. May buhangin yung mga gilid. Ang daming buhangin mga kabarako. Maluwag na dito mga kabarako pag pasok natin ng Siniloan going to Pangil. Ang problema lang, itong mga na-widen na kalsada, hindi pa natatanggal yung mga poste. Ang daming buhangin, yan o. Tsaka syempre, alam nyo na, ginawa ng parking area ng mga taga rito. Sierra Madre sa harap natin mga kabarako. Napakaganda. Hindi perfect ang kalsada, hindi perfect to, marami na rin mga tapal-tapal eh. Siguro dahil na rin sa kalumaan. Tsaka dami nang dumadaan dito. 6:45 ng umaga, Pakil to Paite. Boundary na tayo ng Paite, Laguna mga kabarako. Ito, pasok na tayo. Paite, Laguna na ito. Oh, Laguna, di ba yung lapit nila sa Laguna, Paite mga kabarako. Kaya nagbabaha dito mga kabarako kasi yan lang yung Laguna, di ba, oh, sa kanan. 6:50 ng umaga, Kalayaan, Laguna na tayo. Alas may iksi lang naman yung bayan dito. Yung Cavite tsaka Luisiana lang ang mahaba. Tingnan nyo naman yan, oh. Parang dumadaan sa tunnel ng mga kahoy. Paakyat dito sa kaliwa yung man-made lake dito sa Laguna, yung Caliraya. Pero dito pa tayo nakakarating dyan. Try natin siguro sa susunod, no? Makakarating tayo dyan sa Caliraya. Siguro mga paakyat ng Caliraya yan. Alright, 6:59, Pagsanghan, Laguna na tayo. Alright, 7:03 ng umaga pagdating dito sa Pagsanghan, Laguna. Ayan, alalay na tayo dito kasi talagang masisikip yung kalsada dito. Yan, oh. Sagana pa sa mga blind na kurbada. Yan, mahirap mag-overtake talaga dito, lalo pagka gabi. Ayan, 7:06 na tayo. Dito na tayo sa Cavite, Laguna. Siguro more or less mga 30 minutes din ng Cavite to Luisiana, no? Pagkagabi may mga ilaw na dito, so hindi na ganun kadilim kagaya ng nababanggit ng iba. Hindi na ganun kadilim. Ulitin natin, hindi perfecto ang kalsada. Marami na rin mga kalsada na dapat ayusin. Kagaya nito, lubas-labas na yung mga pimples. 7:40 ng umaga. So, ayan, kakanan tayo dito. Itong sentro na, itong diretso na ito going to Cavite Town proper yan. So kanan tayo, kakanan. Para sa mga newbie riders natin, ano, palataan nyo naman yung main highway kasi yun yung pinaka dire-diretso. Hindi naman tayo maliligaw dito. Point out ko lang sa inyo tong area to ng Cavite, oh. Ayan, oh. Putol yung kalsada dito, ayan, oh. Ewan ko bakit may tanim pero parang may putol yung kalsada, pero bakit may mga tanim? Kala mo dire-diretso, putol pala. Tamang oras natin 7:37 ng umaga. Dito na tayo sa Cavite, Laguna. Ito palang kalsadang ito na dinadaanan natin ay Pagsanghan, Lukban Road. Ito yung isa sa pinaka magandang spot dito sana. Naglalagay sila ng mga netting dito ngayon. Prone sa overshooting, prone sa landslide kasi. Tsaka medyo sira-sira na yung kalsada, oh. Ganda sana dito talaga, oh, yun, oh. Overlooking dito. Sira na yung mga kalsada, oh. Ayun, oh, malubak na rin. Nako. Dapat nang maayos. Ang dami ng lubak, ah. Parang Lukban na, wala pa tayo sa Lukban, ah. Ayun, oh. Ay. What happened, man?
Cavite Laguna pa lang tayo. Shoutout nga pala kay kabayan Ronan Sai ng Cavite Laguna. Dito pala yung Hulugan Falls, oh. I think Louisiana na to. Yan, tama. Ito yung marker natin, Pilgrim's Dream. Slow down, accident prone area. Lagi natin papaalala to sa mga dadaan dito. Yan, medyo malalim. May road slip na rin, oh. Oy, ingat tayo. One way dito. May road slip na rin. Madilim pa naman dito mga kabarako. Kaya ingat tayo. Anyway, kurbada naman to, kaya dapat talaga mag-minor. Gusto nyo namang mag-almusal, yan, marami dito, oh. Yan, buko bibingka. Yan, dito yan sa may Louisiana. Kabilaan yan. Alam ko 3-4-100 yan. Lukban, Quezon na tayo. 7:55 ng umaga mga kabarako. Labig dito sa Lukban mga kabarako. Ayan, Lukban, Quezon na. Lukban, Quezon na tayo. Kaya alam na yan. Kailangan mo may memorize yan. Walang tamad sa Quezon. Marami. Masipag. Siyempre, wala kang tamad eh. Pero in fairness, ay mga tapal yung Lukban, Quezon, ha. Testing natin. Testing natin kung kumusta ang hagod. Buti maganda suspension natin ngayon mga kabarako. Pero grabe ah. Yung jeep tsaka yung ano nasa gilid eh. Ay nila sa gitna. Yung tatabi na rin kami. Nasakit sa pet. Tamang oras natin 8:52 na umaga. So kumain muna tayo dito sa karinderyang ito. Dito bago pumasok sa may Lukban Diversion, Lukban Petron, Lukban Town Proper. Maluwag na dito mga kabarako. Yan, dito na tayo sa Lukban Diversion mga kabarako. Sa lahat ng diversion na madadaanan natin pauwi ng south via the back door of Laguna, ito na yung diversion na hindi scam. Meaning, mapapaigsi talaga yung biyahe mo. Napadaan na kasi kami dyan sa may Lukban Town Proper isang beses. Sinubukan namin, napakahaba pa na pag dyan dumaan. Napaka-traffic pa. Ang ganda pa ng view dito, yung mga palayan, no? Napaka-solid. Uy, nangyari? Aksidente? Ay, oo, nangyari dyan. Sunog? Sir, sinunog, sir? Nasunog? Sa pagdaan natin sa Lukban Diversion, nadaanan natin tong nasunog na motor. Medyo nabahala tayo kasi akala natin sinunog. Grabe mga kabarako, nasunog, oh. Nabunot lang yung kable. Grabe, ngayon na tayo kahit na nasunog na motor. Yan ay, malubak talaga sa Lukban mga kabarako, malubak. Kakanan na tayo dito sa Tayabas Bypass Road. Kung ayaw nyo naman dumaan dyan, pwede kayong dumiretso sa Tayabas City Proper. Diretso lang. Pero kung gusto nyo mas maluwag mas belo, dito kayo sa Tayabas Bypass. May ginagawa dito, ano kaya yan? In so far, napaka-solid, oh. 4 na lanes yan, oh. Napakaganda ng kalsada, oh. Napaka-solid. Walang pangalan yung tulay na ito. Maraming tambay dito pagkahapon. Ang linaw ng tubig, ah. Mukhang maganda maligo dun, ah. Alright, dalawang giant gas station. Ito pala, going to Mauban. Hindi pa tapos yung ginagawang bypass dyan, eh. Sana patapos para dyan na tayo makadaan. Kanan na tayo dito. Going to Pagbilao, Quezon. Pagbilao bypass. This way to Pagbilao, this way to Tayabas. Temporarily closed. Bawal pa rin dumaan dito. Pwede tayong dumiretso Pagbilao Town Proper. Dito tayo sa Brent Subdivision. Akakita nyo mga maisa na yan. Pagka malakas pala ang pag-ulan mga kabarako, nagbabaha pala dito. Muntik pa tayo dito nung December. Grabe. Brent Subdivision. Kaliwa na tayo dito. Malapit na naman tayo sa reality mga kabarako. After almost 1.5 months, tingnan natin ang kalagayan ng Maharlika Highway Pagbilao, Quezon. Starting dito sa exit natin ng Barangay Tambak. Siyempre dito sa Tambak Bridge. Status A. A pa rin mga kabarako. Hukay na naman yung gitna. A pa rin. Mag-iingat tayo sa kanan gaming natin dito sa Maharlika Highway. Ay. Madadali tayo mga poste kasi ayan, oh. Tapos mabuhangin yung gilid ng kalsada. Ito dati lagi to, eh. Palsabangon, Pagbilao, Quezon. Yan, hindi pa rin naayos yan, oh. Kaya dahan-dahan sila, oh. At yung kalsada man dito, mga hukay-hukayan. Yan, oh. Delikado sa mga nakamotor yan.
Yung bandang gitna talaga, sira-sira. Marami na rin palang gumagawa ng mga bamboo furniture dito ah. Ano kaya yun oh? Alam na bakit nagdahan-dahan. Oo, mga lower dito. Iwas-iwas siya oh. To the moon eh. Iringan Bridge. Mapapailing ka na lang talaga. Yan, uneven. Yan oh. Wasak-wasak eh. Kawawa siya. Kawawa eh. Na-scam eh. Baka tayo ma-scam. Oy! Oy! Muntik pa tayo ma-scam ah. Oy! Muntik pa tayo ma-scam ah. Kanya-kanyang sayaw. Dito tayo muntik madali. Ano naman kayo gagawin dito? Yan, grabe. Kasi puro quarrying pa yata. Ay, nakaw! My God! Pagbilaw lang malakas. Boss, sa pagbilaw walang white beach, pero may white beach ang kalsada. Ayun oh, white beach. Ay! Ako na dyan, bahala na kayo dyan, tol. Uy, yari dun Malikboy Bridge tinanggal na naman nila yung tapal oh. Di umubra yung tapal, naubos na eh. Ay, salamat. Inaspalto na mga kabarako. Yeah! Nagaway din sila. Okay. Dapat sinagad na rito sa Amo Bridge oh. Alright, entrance exit to Old Zigzag. Buko muna kami. Grabe, nakakauhaw. Tama oras natin 11:08 ng umaga. Lagi tayo naka-stop over dito. Let's go. Thank you po. Tinuturing itong isa sa mga dangerous roads sa Pilipinas, lalo nung hindi pa na aayos lalo yung mga barrier na yan. So ngayon, safe na siya kasi konkreto na yung barrier. So sekreto dito, outside, yan, para malayo yung ikot, hindi mabibitin. Yan. Okay, kasi one way naman. Siyempre, susundin natin yung mga local guides dito. At kung may extra kayong barya, pwede nyo rin silang abutan. So ongoing pala ang pag-ayos dito, paglalagay ng mga netting. Ayun oh, bandang kanan. Lubak din. Ingat pala tayo sa mga kalsada sa bandang gitna, lalo pag gagabi, kasi sira-sira na naman yung mga kalsada dito. Yeah! Kaway-kaway naman dyan. Kaway-kaway naman sa back ride natin na laging nagda-diet. Kaway-kaway sa back ride na laging gutom. Uy, grabe. Ayan o, mga kabarako, yan o. Delikado. Akalain nyo yun o. Kung wala yung barrier na yun, wala. Napakainit na ng araw, mga kabarako, ng panahon. Summer na, summer time. Uy, paglabas mo, may butas agad. Mag-iingat tayo dito, mga kabarako, sa Atimonan, Quezon. Isa rin to sa mga prone sa aksidente itong bayan ng Atimonan. Mga nakamotor, kagaya natin, dito lang tayo sa outer lane. Kasi meron talaga mga kumakain dyan ng linya eh. Uy, grabe, ingat tayo sa Atimonan. Ay! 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 Ah! Woo! Ano kayong gagawin dito? Yan ang mga tinatambak dito. Galing sa bundok pala yan. Grabe talaga. Matagal na tong dito sa may barangay Tinandog, mga kabarako. Yun o. Di pa rin talaga nagagawa ng solusyon. Asfaltado ba to? Bagong asfalto? Parang bagong asfaltado ah. Oo nga, bagong asfaltado. Alright. Ito yung mga umaalon. Ito yung mga umaalon.
Uy, bago yun ah. Yun ang Amara. Ayan mga tambayan natin dito, 7-Eleven dito sa may Atimonan. Syempre Jollibee. Kanan tayo dito, Atimonan na town proper, dire-diretso lang going to Bicol, Gumaca. Dito tayo sa kanan. Yan, may mga marker naman. Ito na naman yung mga truck, mga kabarako. Yan, ingat-ingat tayo sa mga ganitong long vehicles. May beach na naman tayong dadaanan. Ay! Hindi pwedeng sumiksik. Hindi ka dyan pwede, idol. Ah! Ayaw na, call. Awit talaga, para awit. Wow, ganda oh. Ganda dito, grabe. Ito yung nakaka-relax sa part dito eh. Atimonan na Kusal. Ito na yun oh. Grabing ganda mga kabarako. Napakaganda dito. Tama oras natin 12:29 ng tanghali. Ang hapon, napasarap tambay natin dito. Gabihin talaga kami na masyado. At Timonan, Quezon pa rin tayo. Let's go, tuloy-tuloy na tayo. Sana i-wide na rito mga kabarako. Pero nagtatambak na sila dito oh. Isa rin to sa mga hazardous na bahagi ng Atimonan, Quezon. Ayan oh. Kaya nga slow down, accident prone area kasi blind spot, paangat. Ilang mga lubak dito sa Atimonan pagkalagpas natin sa Barangay Angeles. Ayan, ingat tayo, ingat oh. Plaridel, Quezon na tayo. Let's go. Bayan talaga to ng mga truckers oh. Oops, blind curve. Ingat tayo, ingat. One bar na lang tayo pero kaya pa yan. Let's go. Doggy. Ay. Pitik-pitik lang sa brake, lalo pag walang ABS mga kabarako, para hindi mag lock ang brakes natin. Ay, malubak pala dito. Kasasabi ko lang eh. Whoop. Kasasabi ko lang eh. Ay, grabe. Woo! Uy, yun oh. Napahintay natin, right sa 12:42 Gumaca, Quezon. Paps Michael sa Jeddah, Gumaca, Quezon. Shoutout sa iyo, Paps. Gumaca, Quezon, paboritong tambayan ng mga riders. Pero ba kayong alam na murang kainan dito? Sabi kasi ng karamihan, medyo may kamahalan daw pagkain dito. Alam ko yung kainan dito, ito, medyo mura to eh. Alright, mapasarap ang ating banking dito sa kurbadang to. Alam nyo na yan oh. Stop, look, and listen. Kalalagyan tayo dito. Marami rin lumipad dito mga kabarako. Yeah. Pangalawang release ng tren sa lalawigan ng Quezon. Yung isa pag dumaan ka sa Maharlika, yung isa nasa Sariaya. Yung mga ayaw maabala, pwede kayong dumaan dito sa Gumaca bypass. No truck daw. Pwede kayong dumaan dyan kung ayaw yung maabala. Yun lang. Hindi ka kasi pwede mag-shift ng lane kasi baka may kasalubong. Ayan, sentro na tayo ng Gumaca, Quezon. Hey! Grabe. Alog ah. Grabe talaga oh. Talagang pinabayaan na ito. Ayaw na nilang ayusin. 2025 na mga sir. Grabe talaga. Ayaw na talaga nilang ayusin to. Wala nang plano.
Grabe. Pero sabi daw, hindi na nabibigyan kasi ng pondo ng national. Ayun ang sabi. Kaya hindi maayos-ayos yung kalsada dito. Grabe. Mountain of garbage din pala dito. Sentro pa yan ah. Pauwi din yata to sila brother. Shoutout sa inyo. Ride safe. Ang laki ng ano ng mga politiko dito, pero yung kalsada kawawa eh. Nakalagay nila dyan kasi mapapasa talaga ng dadaan eh. Siyempre mapapahinto ko sa sistema ng kalsada. Tingin ko ito yung pinakamalalim eh. Dito ako nakakita mo nag-struggle na ano eh, tricycle eh. Grabe talaga. Ay! Grabe talaga. Sobra naman yan. Hindi aayusin. Ito lang pinakakawawa. Ito sentro nila oh. Kawit talaga par. Apat yun sa loob eh. Last na yan. Low tide yun. Layo ng atras, makakabara ako oh. Ito pala ay Lamon Bay no. Alright, 125. Walang ulan dito. Maulan lang ng lubak mga kabara ko. Yan, Quezon yan oh. Pag dinaanan mo yan, para kang nangangabayo. Yan o. Pag dinaanan mo yung area na yun, kung hindi ako nagkakamali, this is 2023. Kakagawa lang nito. Ayan o. Ngayon, sabog na naman. Wasak-wasak na naman. Ayan o. Ay! Grabe ito. Vicente, Quezon. Maligayang pagdating Lopez, Quezon. Ayan, palatandaan mo yan. Nasa Lopez ka na pag marami kang nakakita nagkaklase dyan. Masisipag mag-aaral kahit Sabado. Ay, sirang kalsada yan. Kaya ganyan tatraffic. Tinutubig lagi. Ano? Ay, grabe. Wala kasing konkretong solusyon eh. Talagang tapal-tapal ang ginagawa. Kaya ganyan. Uy, bagong LCC Lopez. May LCC na si Lopez mga kabara ko. Yun o. Laki din o. Nice one. Kadkad na, malapit to sa ginagawa Lopez Viaduct. Ayan, ilan na ba nagagawang poste? P3, P4, P5. Ay! Pero ingat sa kalsada sa baba mga kabara ko. Ayan o. Grabing kalsada sa baba. Kawawa oh. Oy! Wah! Kamuting yan. Laging off-road na naman tayo mga kabara ko. Bago man matapos tong ginagawang mga poste, sira-sira na talagang kalsada dito sa baba. One way na naman. One way traffic scheme na naman. Alright, tayo naman.
Maalon! Walang dagat pero maalon. Yan ang status ng ginagawang Lopez Viaduct dito. Hanggang dito na lang yung poste siguro. So para sa mga nagtatanong anong purpose ng ginagawang Lopez Viaduct, kasi mababa tong area na to mga kabarako. Pagka masamang panahon may bagyo, laging baha dito sa bahaging ito ng Kanda, Lopez, Quezon. Kaya walang mahirap o naging unpassable. Ay, ito Kanda, Lopez, Quezon mga kabarako. Yun, oh. Ha? Ayan, Kanda, ibaba, Purok Sampaguita. Oh yeah, yeah. Grabe. Kaya ang naghihintay sa inyo sa Lopez, Quezon mga kabarako, Calawag, Quezon. Ay, grabe, sakit sa katawan. Welcome to Calawag mga kabarako. Barangay Binutas, Calawag, Quezon na tayo. Update naman ulit tayo dito. Lalong lumala. Malala talaga yung pauwi ng Bicol mga kabarako. Yan, oh. Ay naka, parang replay lang to, replay na naman, replay. Andito pa rin si kuya. Ayun, oh. Ayun, oh. Grabe. Horse. Yeah. Uy. Grabe talaga. Hindi nang kalsada to, ah. Malalim. Uy, grabe. Kalsada na may konting lubak. Lubak na may konting kalsada. Grabe mga kabarako. Matagal na itong binutas, ah. Binutas lang eh. Ang mahirap kasi binubutas sila ng binubutas, tapos iiwanan nilang nakatiwangwang, tutubigan, kabulok-bulok na yung kalsada. Tapos wala man lang mga wala man lang mga early warning. Kawawa. Ano ko, binubutas na naman nila, oh. Butas na naman dito mga kabarako. Sentro ng Calawag, Quezon. Ito yung wasak-wasak mga kabarako. Pagdaan natin nung December, ayusin na siguro, binutas na yun. Station ng AB Liner mga kabarako. Ayan, paborito nating tambayan dito. Ayan, 7-Eleven dito sa may Calawag. Ayan, Bicol Calawag marker. Papuntang kaliwa, Calawag proper. Ayan, stasyon ng Raymond sa bandang kanan. PNO naman dito sa kabila. Lahat na binutas mga kabarako. May awang, delikado. Lolo Umpo mga kabarako, dito muna kami. Thank you po. Tamang oras natin 3 PM. Late na tanghalian dito sa Lolo Umpo mga kabarako. Nade-depress na rin pala. Nade-depress talaga kalsada dito. Ang taong kang inaayos to, sira ka pa rin. Calawag, Quezon to, ha. Ayan, ingat-ingat tayo. Shout out kay Bea Araneta ng Calawag, Quezon. Shout out. Hanggang dito na pala yung sinisira mga kabarako. Okay na pala yung gitna eh. Yeah, shout out, shout out. Halia Taiko, shout out. Salamat sa panonood. Grabe, ganda na si Ginayang, first class municipality na ang Ginayangan, sana all. Hoy Pops Marvin Daily, shout out Pops. Pansol, Calawag, Quezon na tayo. Paunahin muna natin yan. Hirap sumabay dyan mga kabarako. Ito yung tinatawag ng mga skate. Yan, sa kanan dir. Yan, skate.
Yan, di makina. Kasi wala tayong nakakita ng umandar. Ah! Mahirap pa naman mga kabaraho pag umuulan, di mo kita oh. Mayroon na palang imbornal. Road slip din dito mga kabaraho. Ayan oh. Di pa rin pala naayos. Ingat tayo lalo pagka pabalik kayo ng Manila. Bandang kanan yan. Sabagay hindi ka rin makakabakbak kasi puro sungkaan dito. Ay, ingat tayo dito sa mga ganito. Road hazards yun mga kabaraho. Bagong gawa at lumang kalsada ang taas. Ay grabe oh. Ayan oh mga kabaraho oh. Oh. Halata mo may tumama dito. Ay, ingat tayo dito ha. Paakyat yan ang mga kurbadang bahagi ng Calawag, Quezon. Parusa. Grabing kalsada dito mga kabaraho. Ay! Kalsada pa naman yan. Grabe ka naman. Punta na yata tayo sa buwan. Shout out sa mga taga Calawag, Quezon dyan. Wala talaga. Isa sa pinaka-delikadong kurbada dito sa Calawag, Quezon, Barangay Madlundong ang Calawag, Quezon. Kita nyo naman yung kurbadang yon. Kaya doble ingat tayo dyan. Ayan o, series o. Ayan, ingat tayo. Kaya dapat alerto lagi. Isa pa ito mga kabarako. Buti na lang medyo maliwanag na ng konti. Ibig sabihin na nalinisan yung bandang parte na yon. Op! Uy, may ginagawa dito. Ano all? Good job sir, mga sir. Sana matibay mga sir. Kaganyang gagandang kalsada ay dami magde-date dito pag Valentine's. daming gagawin talaga. Yan, tingnan nyo naman yan oh. Papapdol! Ayan o, mga kabarako, ingat tayo ha. Hindi pa tapos mga kalsada. Ayan o, makasimit tayo sa kanal. Our Lady of Fatima Parish. Shout out! Tapos na rin dito sa kabila oh. Uy, marami rin ginagawa. Marami rin parang sira. Kumbaga sa makina talagang todo overhaul na to mga kabarako. Yan oh. Op, sarap ng kurbada mo dyan. Tapos ito pala oh. Ayan, biglang pupulutin dito sa kakamutihan mga kabarako. Doon niya Aurora, Calawag, Quezon na tayo. Uy, wala kang mailagan dito. Walang mailagan. Ang problema dito, mag-wiggle ka eh. Ayan oh. Grabe naman. Tagal na nito mga kabarako. Maliit na tuloy na ito, hindi man lang naaayos talaga oh. Uy! RCB na malakas! Hindi ko nakita yun, hindi ko nakita. Hindi ka pwede mag-kumpiyansa sa Calawag, grabe. Pupulutin ka talaga kung saan. 327 mga kabarako, back to Bicol tayo. Siyempre, picture tayo, siyempre hindi pwedeng wala. First picture natin dito ngayong 2025. Yan, isang busina. Shoutout mga sir, shoutout. Opya. Grabe ah. Manok lang. Shoutout mga sir. Tabogon, Santa Elena, Camarines Norte. Shoutout sa inyo. Shoutout. Check muna natin, mukhang malakas ang ulan. Ayun oh. Ingat lang tayo. Oop. Grabe. Alright, back to Quezon Province tayo. Try muna natin mag-push.
Hanap lang tayo tataguan siguro. Ayun doon. Oo. Sakto. Ay! Grabe, thank you Lord. Sakto. Maraming ulan mga kabarako. Sakto makakakuha tayong taguan. Tamang oras 4:24 in the afternoon. Tagkawayan Quezon pa lang tayo. Yun, maliwanag na doon. Maliwanag na rin dito sa bandang kanan. Let's go. Ay, puputik agad dito. Gawin na rin pala mga pag-ayos dito sa Tagkawayan Quezon mga kabarako. Ito. Papasok pa lang tayo ng yeah! Your favorite town mga kabarako, Tagkawayan Quezon. Ay, ngayon hindi lang ay grabe. Kunti pa lang baha na agad. Oo. Okay, let's go. Pangalan nyo? Pangalan? Sige, shoutout ko kayo sa vlog ko. Sige, thank you Tagkawayan Quezon na tayo. Shoutout sa mga nakilala natin dito sa Tagkawayan Quezon. Yun, may bago na rin palang Jollibee dito. Yun o. Shoutout Shell Tagkawayan, Province of Camsur del Gallego, Camsur. Let's go! Gusto kaya yung bagong kainan dito? Ay, hindi pa. Milo's Kitchenette. Waiting. Ay, ganda na ng panahon dito mga kabarako. Woo! Grabe, Budol Israel, Tagkawayan. Ano nangyari na naman dito? Sira na naman tong Kabatbatan Bridge. Smooth talaga dito, kalsada. May bagong wheelers na pala dito. Lang yung medyo tagilid dito na kalsada. Tagilid, isipin na medyo delikado. Approaching Kilbay Bridge mga kabarako. Ayan o. Uy, bakit ang itim ng tubig? Maulan kasi brown ng tubig. Yun o. Kinubuhan na ng halaman tong na-aksidente yung bus na yan dyan. Hindi pa rin kinukuha. Liboro na kay Camsur na tayo Yan. Okay din dito sa kinakainan namin dito. Mabets Meal Stop. Nakakain na rin kami dyan. Oops, alalay na tayo dito. Dito na yata magsisimula ang mga mga kalbaryo natin. Tingnan natin dito pagtawid natin dito sa binahan na bridge. Ay, ganun pa rin. Ang lalim. Ang lalim. Malalim. Sakit na napit ko. Paglagpas natin yan dito sa may Hidong Bridge. Hidong-hidong ka talaga dito.
One way na naman mga kabarako. Nice, bawang gawa na dito. This is Ragay Kamsur mga kabarako ah. One way. Sana matapos sa ito bago mag Semana Santa. Kung ayaw ma-traffic, pwedeng lumusot dito, papasok ng sentro. Pero mag-update tayo sa mga kalsada dito. Let's go. Grabe mga kabarako. Kasi kagagawa lang nitong kabila na to ah. Grabe yun ah, malalim pala yun. Uy! Ayaw na call. Hop. Ayan mga kabarako. Oh, Panaytayan to Amumukpok yata to, barangay Amumukpok. Pero in fairness, okay na yan dito. Dati yung kurbadang yan, sira-sira yan. Sinaraduhan na kasi sira na siguro talaga. Kinatkat na nila, kinalkal na. Ay! Ah! Sabi nang ihingi ng barya. Grabe naman yan. Wala nang madaanan. Buwan yung muna kumasada nyo. Ano yan? Tayo makakadaan dito yan. Siraan. Ito mga bata dito mga kabarako. Baka maano sila dito. Sakit sa pit. Sakit na ng pit ko. Grabe, paltos na naman pit natin ito. Yeah, we're in Ragay mga kabarako. Sentro na tayo. Alright, update sa Ragay Bridge. One lane pa rin ang gumagana. Makapalaman yung bakal mga kabarako. Barangay Tanawan, Ragay Kamsur. Ano na to? Banga Caves Ragay na to mga kabarako. Ayan. Eh syempre shoutout kay Paps Lionel Kalinog ng Banga Caves Ragay. Inayos na ba yung mga binutas dito nung December? May hukay na pero wala pang nakalagay. Tagal no? Isang buwang hukay, ilang buwang tiwangwang. Founder na tayo ng Lupi and Ragay Kamsur. Ay nako, grabe. Ingat pala tayo sa mga pagitan ng mga bago at lumang kalsada kagaya nito. Ayan, ilawan natin. Ayan o. Ayan o. Grabe yung pahirap dito sa Holy Week mga kabarako. Ay, ingat kayo dyan oh. May gumagawa yung kotse oh. Lupi Kamsur na tayo mga kabarako ah. Grabe naman kalsada to. Ay! Hindi pwedeng walang driving lights mga kabarako. Ito na yung mga ginagawa dito mga kabarako ah. Yung road sleep. Ito. Dito na tayo sa dalawang magkakambal na tulay ng Lupi Kamsur, PNR Overpass Bridge. Status, syempre same as usual mga kabarako. Mauka Bridge. Mauka talaga. Ayan mauka talaga. Sakto sa pangalan. Pag angat natin dito, ingat na tayo dyan sa mga road sleep na ginagawa dyan sa bandang unahan. Yung road sleep na ginagawa dito. Ito
Ayan o. Paano pag di nakita? Ibang klaseng kalsada to. Wait par! Ay, sana all nagtatagay-tagay. Iwan, tagayin din do. Another road slip mga kabarako. Bandang kanan. Basta pag nasa Lupi tayo, Ragay, Lupi. Ay, kahit abutin tayo ng siyam-siyam dito, di pwede ang tayo magmadali mga kabarako. Ayun o, grabing kalsada yan. Ayun o, biyak-biyak eh. Mauka crossing. Ito yung papunta ng sentro ng Lupi. Yan, bandang kaliwa. Ah! Kalsada pa ba to? Wala na yata kami sa Kamsur mga kabarako. Nasa buwan na yata kami. Grabe. Ito pa yung ginagawa dyan. Ay, grabe. Ah! To the moon, brother! To the moon! Saan ka punta? To the moon! Grabe mga kabarako, kita nyo yun oh. Lumala ngayon mga kabarako, grabe. Road wreck ito. Hindi ito road slip. Road wreck. Baka tayo dito lalo scooter. Yun oh. Ah! Kung saan sana napupunta Manibela. Barangay Tape, Lupi, Kamsur. Ayun oh. Oh. First time mo mag-ride dyan. May kapatay yung sa harap mo. Gayawang-gayawang siya eh. Meron pa ba? Alright. Welcome to Sipokot, Kamsur mga kabrako. Paglagpas ng Sipokot, pagtawid natin sa may tulay ng Manangle. Ingat tayo ha. In fairness, may ilaw dito. Ayan. Grabe. Pailing ka na lang dito. Awang motor. Grabe. Nandito pa rin tayo sa buwan. Ay, ingat tayo dito mga kabarako. Yan o, lagi natin pinupoint out to ha. Pagliko ng Barangay Manangle mga kabarako, ingat tayo dyan. Ingatan natin yung mga deadly na kurbada dito sa haba ng Sipokot, Kamsur, dito sa may Andaya Highway mga kabarako.
Grabe. At dito lagi kang nakahay eh. Alright, paalala natin itong mga kurbadang ito mga kabara ako sa Sipokot Kamsur ha. Mapapansin nyo may mga chevron markings. Yan o, yung mga arrow na yan. Slow down, accident prone area. Pero mga lokal dito titibay ha, walang mga helmet. Grabe. Wasak-wasak kalsada dito. Ayan mga kabara ako, paalala to oh. Ayan o. Ayan o, napakadelikado ng kurbada dito. At mag-hike ka na agad eh. Eto pa mga kabara ko oh. Ingat tayo dito, ayan oh. Ingat tayo dito. Ayan, napaka-blind ng kurbada dito. Marker natin yan, si Peko. Ayan, gawangan si Pokot Kamsur na tayo. Siyempre, isa rin to. Ito, last na deadly na kurbada dito. Ayan, sa may gawangan. Ayan, bandang kanan na ito. Ayan o, napaka-sharp ng kurbada dito. Two-way pa yan, mga kabara ko ha. Lagi natin pinapaalala yan. Alam na bakit sila nag-iwasan. Exit na tayo ng Anday Highway. Tama oras natin 7:56 ng gabi. Dito pa lang tayo sa Tara, Sipokot. Tara na talaga kasi gabing-gabi na. Tama oras natin 7:58, Libmanan, Kamsur na tayo. So, pagpasok natin ng Libmanan, kung biyaheng Bicol tayo, ayan, ingatan natin tong kalsada dito. Ayan, buti naman merong early warning device. Yan o, bumigay yung kalsada na yan dyan. Tagal na yan mga kabara ko. Yan, shoutout kay kabayan na Saldi ng Libmanan, Kamsur. Dito na tayo sa mga delikadong kalsada ng Sigamot, Libmanan, Kamsur. Alalay tayo, alalay lang tayo. Wala pa namang malalaglagan oh. Napaka-blind kasi na ito mga kabara ako. Ingat-ingat tayo pagka nandito tayo. (8:10) ng gabi, San Isidro, Libmanan, Kamsur na tayo. Yo! Libmanan. 8:50 ng gabi, Libmanan, Kamsur pa rin tayo. Ingat tayo dito yung mga bumiyahe ng gabi. Ang daming ginagawa oh. Daming roadworks mga kabara ko. Daming roadworks dito. Ganda ng kalsadang to dito. Boundary ng Libmanan and Pamplona mga kabara ko. Ito, Pamplona na tayo mga kabara ko. 8:21, ingat tayo dito. Ayan, kasi masikip ang kalsada dito. Uy, grabe oh, sira-sira mga kalsada dito. Pamplona. Uy, San Vicente, Pamplona, Kamsur. Grabe sira mga kabara ko. Wala akong manatabi, ang grabe. Alalay sa preno, grabe. Oop. Tambo Crossing, Pamplona, Kamsur. (8:32) San Fernando, Kamsur na tayo ha. Maging aware tayo dito sa mga center island ha. May mga reflectorized naman yan. Yung Pamukid Bridge na ito, hindi na natapos-tapos ng maayos yan. Buti nilagyan ng cut ice. Alright, ongoing din ang mga construction dito. Grabe. Buti may mga ilaw dito kahit paano. Kung hindi, nako. Milaor, Kamsur. Nako, isa pa to sa mga dapat natin ingatan. Hindi pa natatanggal yung mga poste. Nilagyan lang ng mga goma na may reflectorize. Ongoing din ang mga construction dito sa Milaor. Yan o. Pag-akyat dito sa Milaor Bridge.
8:53. Mabolo Bridge na tayo. Gateway to Naga City mga kabarako. Yan o. Naga City proper going to the left. Shoutout sa mga taga Naga City dyan. Shoutout sa inyo. Welcome to Naga City, pilgrimage capital of Bicol Region. The only city in Bicol Region na mayroong SNR. Almeida Highway na tayo mga kabarako. 8:55. Naga City lang yata may Robinson sa Bicol Region eh. Pili Diversion Road na tayo. Daming ginagawa dito ngayon ah. Ano yan, Pili Camsur na tayo. Ganito, sarap mag-ride sa probinsya mga kabarako. Maliwanag ang buwan. Napakaluwag ng kalsada. Walang lubak. Ganito kaganda ang kalsada pauwi sa amin. 4th District of Camarines Sur mga kabarako. Dito pala tayo sa bayan ng Ocampo, Camsur. Sarap oh. Ocampo, Camsur na tayo. Ayan. Ganitong oras. Halos wala nang kauta-uta o mga sentro dito. Kahit sentro. Ganito talaga sa probinsya. Oras natin 9:51 ng gabi. Sentro ng Tigaon, Camsur na tayo. St. Clair Parish of Tigaon, Camsur. Shoutout nga pala sa mga taga Tigaon. Sentro ng Goa, Camsur tayo. Dito na kami umikot sa sentro mga kabarako. 7-Eleven lang 24 hours dito. Tsaka yung Jollibee 24 hours. Parang umulan dito mga kabarako ah. Yun, shoutout sa mga taga bayan ng Goa, Camsur. Yung mga nakakatambay dyan, mga ano lang yan, mga door to door. 10:06 ng gabi. Bayan tayo ng San Jose, Camsur. 10:08 Santa Cruz, San Jose, Camsur. Ito ang aming barangay mga kabarako. Yun, maraming salamat. 5 to 10 5 a.m. to 10 p.m. Grabe. Grabe, almost 17 hours. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa amin sa first Bicol ride natin ngayong 2025. Salamat sa patuloy pagsuporta sa amin mga kabarako. Yan, mula dito sa aming bayan, Barangay Santa Cruz, San Jose, Camsur, Ren Zero of Team Barako Motovlog, and with Mrs. Barako nagpapaalala sa inyo. Don't forget to pray before you ride. Never twist the throttle with your ego. Good night. God bless. Ride safe.